Yung fish on. Fish on. Uy, well, laki. Wow. Wow. Nag-release. Lalatang. Ay, kung natatanggal. Yun. Yeah. Ang laki mga kasolid. Ito na rin sa kanya. Yun na. Wow, yung fish on. Laki rin. Malaki. Ang lalaki mga kasolid. Yung tagdul din. Ayos, swerte natin ngayon. Swerte natin. Yeah. Nakabawi rin tayo. Yung iba, hindi na namin kinuhanan ng video mga kasolid. Ay, grabe. Oh, mas maraming nahuli namin ngayon kaysa nung nakaraan mga kasolid. Ayan oh. Yo, what's up mga kasolid? So welcome back ulit sa aking munting channel. At kung first time mo pa lang, subscribe mo na yan at i-click mo na rin notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na upload ko. So bago tayo magtungo sa video na to, ako nga pala si Randolph Saison and you're watching Saison TV. Yeah! Sama na naman natin si Justin. So mamimingwit na naman tayo dito sa spot na to. Doon saan tayo makakahuli ng maraming tilapia. So dito rin tayo nakahuli ng mga mayan sa iglid. Yan, sa dalag. So hopefully makahuli tayo ulit ng ganun mga kasolid. Pero kahit na tilapia lang, basta makarami tayo, goods na yun. Good luck sa ating dalawa. So tara, umpisa na natin mga kasolid nang makarami tayo. Let's go! So dito lang mga kasolid, mag-uumpisa na tayo mamingwit. Ayan na si Justin So dito lang tayo nakaupo. Ganda ng pwesto namin dahil medyo lilim. So ayan, paunahin natin si Justin maghagis. Tingnan natin kung mayroon ng kakagat. Ayan, panoorin muna natin siya. Ayan. Ayan na mga kasolid. Ayan yung sa kanya. Yun, fish on. Yun, galing Nice. Nice one. Nice. Gandang panimula. Sa atin. Tayo lang natin. Gandang panimula yun Lapit natin. Yun na mga kasolid. Ang bilis nung kay Justin fish on ulit. Again, laki. Wow. Laki na rin good size mga kasolid Ang galing talaga ni Justin. Bit ko muna sa leg natin tong GoPro para mapag-retrieve tayo na maayos. Ayan Ayan na. Sana may huli na. Ayan na, meron na. Yes. Yung fish on. Uy, well, laki. Wow. Nag-release. Ang laki. Uy. Nalatanggal. Ay, kung matatanggal. Yun. Nice, ang laki. Ang laki. Yeah. Ang laki mga kasolid pwede na to. Ang laki Ang laki ng bunganga. Yeah. Ayos. Sulit. Meron na rin sa kanya. Yun na. Boom! Yung fish on. Laki rin. Malaki. Ang lalaki mga kasolid Tinatanggal din. Ayos. Swerte natin ngayon Swerte natin. Yeah. Nakabawi rin tayo. Yan. So pasulit tayo kay Justin ng bulate. Nawak natin tong camera. Yan. Ganyan lang yung kabilis maglagay ng pamain si Justin Mabilisan talaga. Mabilisan ang labanan dito So goods. Yan. Ayos. Tara. Let's go ulit. Nakahuli tayo ng malaki. Sige. Yan. Yun. Ganda ng panimula natin yun Justin. Uy, malaki na naman. Lalaki dito. Grabe Lalaki na Wow. Nice. Nice Justin. Yung sa atin kinakagat na rin. Wait lang. Baka sakali malaki rin to. Ayan mga kasolid Yun. Ay, mali. Ito naman
Ikumpara mo. Oh. Nauli natin yung anak niyo. Oh, Nice, lucky. May pambenta na agad si Justin. Ito naman, kawawa naman. Gumagat pa. Ang liit. Patakasin natin to si baby. Ano? Uy, galing. Doon nga rin ako maghagis, baka sakali. Galing. Nice. Lalaki. Yun oh. Ganda. Yun na. Kung nga tayo maingay. Ayan na, may kumakagat na. Yan na. Yan na mga kasolid. Ang laki nito. Ay, sakto. Good size. Ito, good size na. Good size na mga kasolid. Hay! Yahoo! Ay, nako. Nako. Tik pa mga takas. Oh. Ayun kay Justin. Yan ay sabi din. Fish yun, malaki na. Ay, nako. Nasa isang isa. Nasa isang isa. Nabubulol ka na. Sayang isa no. Sumabit na siya oh. Oh, sabi ko na nga ba, meron na to eh. Gumagalaw na eh. Pero patakasin natin medyo maliit. Yan. Oh. Ayun kay Justin, ayan na. Siguraduhin mo. Angat! Yun! Laki yan, malaki yan. Ay, dalawa! Nice! Dalawa. Ang galing. Galing. Dalawa. Malaki pa. Grabe. Swerte natin. Swerte namin ngayon, mga kasolid. Ayun na. Sure ball. Ilubog mo. Ayun na. Ilubog mo para sigurado. No. Yun, fish on. Uy, ang laki nito. Ang laki. Ay, ang laki na naman. Umiikot, ba't umiikot mag-isa? Baka na dito eh. Uy. Okay na, laki oh. Uy. Nasisira na yung reel natin oh. Umiikot mag-isa. Uy, nice. Ayos. Tara, baka andyan lang sila. Natin sayang yung oras. Makarami tayo ng ganyan. Di tiba-tiba ka na naman, makapagbenta ka. Kahit 2 kilo, di panalo na ano. Dalawa, panalo. Kaya na naman oh. Ano bibinta doon? Kakalatag lang natin, may kumagat agad oh. Active sila ngayon. Active. Umaga, basta umaga talaga no. Oo, active sila umaga. Doon na pa ako ni Justin dito. Meron na yung sa akin oh. Umagalaw na eh. Meron na to. Hilahin ko lang ha. Oh, meron na nga. Sabi ko na nga be. Meron na oh. Laki pa. Sabi ko na nga be. Meron na. Ayan, good size mga kasolid oh. Mga good size yung mga andito ano. Oh, good size lahat. Yung last vlog natin, hirap kumain dito. Doon ang maraming kumakain. Bundang gitna. Pero ngayon, dito naman. Yan. Tawa muna natin. Oh. Yan na. Kay Justin oh. Yan na. Bilis. Ang bitawan. Gusto niya bitawan lang.
Naglalaruan lang ah. Dalag na naman to. Sana makahuli tayong dalag. Ayan na. Kuha na. O ano, wala. Sa akin meron na to. Ito sa akin meron na. Tinabunan yun. Yun o, sabi ko sa inyo meron na. Oo. Laki na naman. Oo, sakto. Good size. Size na naman. Good size. Makibuka yung ano, Justin. Yun. Ito lang. Kahit yung mga tilapia lang hinuhuli namin, masaya na kami ni Justin. Importante, may mga natututo at may mga gusto. Di man kagandahan yung mga nahuhuli nating isda, Justin, no? Oo. Pero Okay lang. solid na rin dahil ayan, oh, may huli na. Ayan na, huli na. Laki na naman yan. Malaki na naman. Ayan, oh, kagaya niyan mga kasolid, di ba? Sobra kayong mag-i-enjoy kasi nga kung talagang purpose nyo is mahilig lang kayo sa pamimingwit. Yan na, pinakamagandang panimula mga kasolid yung ganito, bait and weight. Ang gamit mo is bulate. Yan o, ganyan lang mag-set up. Sa totoo lang, talaga maganda yung mga mag-lure kayo, maghuli ka sa dagat, kagaya makahuli ka ng mga red snapper, mga iba-ibang klaseng isda sa dagat. Pero ito kasi, naisip namin na kailangan nasa pinaka-basic fishing. Para sa mga baguhan na gustong matutong mamingwit. Ayan, so pinaka-the best to. So sa mga natin dyan, mga basher natin dyan. Siyempre, hindi naman natin maiwasan na meron tayong basher. Good luck na lang sa inyo. Basta importante, nag-i-enjoy kami sa ginagawa namin. Kagaya nito, saglitan lang. Makakahuli ka agad. Hindi na namin iniisip yung mga basher. Basta importante, nag-i-enjoy kami ni Justin. At nakakapag-share kami ng konting kaalaman. At kunting diskarte sa panguhuli ng isda. Yan meron na ng huli So, sa mga basher dyan, God bless sa inyong lahat. Thank you sa panonood. Thank you sa panonood. I-bash nyo lang kami ng i-bash para gawin namin inspirasyon yung nyo. At sa mga solid subscribers naman natin, sa mga viewers natin, maraming salamat sa inyo. Dahil sa inyo, mas lalo pa namin pinagbubutihan yung pamimingwit namin ni Justin. Ginagawa namin to para sa inyo, mga kasolid. Yan sinama na. Yun na. Sabay pa kami. 1, 2, 3, go! Yun! Uy, dalawa kami! Sabay! Uy, malaki sa kanya! Uy, laki! Pares ka! Ang laki yun sa kanya! Sabay kami Uy, baby lang yun sa akin Kuya yun sa kanya! Ayos! Nice team! Nice! Ayan di ba? Magandang magandang ang tawag ito? Magandang pampalipas oras. Yun, fish on. Malaki to Malaki to naku, ano yun? Ano yun? Mayan yata. Mayan, pula Pula. Ay naku. Malaking mayan yun. Sayang. Mga kasolid, ang laki nun. Malaking mayan. Kulay pula pa Ano kaya yun mayan niya? Mayan. Naku. Okay lang yun. Marami pa naman yun. 1, 2, 3, go! Yun, paunahan kami ni Justin. Sa kanya walang floater. Sa atin meron. Pero mukhang mananalo siya kasi nasa ilalim yung niya Ayan abi ko na nga abi. Mas gusto ko kasing nakikita yung yung lumulubog yung floater. Pero mas mabisa talaga kapag walang floater kasi ayan kagaya yan yung sa akin din Sayang. Sayang yun. Unahan kita Justin. Ay nako. Ba't naputol? Ano yun? Naputol, ano kaya yun?
Oh, pinutol oh. Ay, pumutol na yun. Nako. Wala, si Justin na lang hintayin natin. Yan na. Hintay, si Justin na lang. Bibidyoin na lang natin si Justin. Bale, marami na tayo. Ayun oh, galing. Uy. Nice. Nice catch. Nice. Uy. Mhm. Good size. Mhm. Very good. Kasi tayong mga kasunod. Putol na. Hindi na tayo magsiset up kasi marami na rin naman tayong huli. 3 kilo. Mahigit. Malaki pa yan. Malaki oh. Mas maraming nahuli namin ngayon kaysa nung nakaraan. Mga kasolid. Ayan oh. Eh, 3 kilo rin siguro to. Yun, lalaki pa yung nahuli namin ni Justin oh. Swerte namin ngayon. Panalo, di bali sa susunod na vlog natin mga kasolid, magka-catch and cook na naman tayo. Medyo talagang busy lang tayo sa panahon ngayon kasi marami tayo inaasikaso mga kasolid. Di bali sa susunod Justin, magluluto tayo no. Ito na lang muna namin siguro tatapusin tong aming fishing adventure ni Justin. So babawi na lang kami sa susunod ulit. Doon tayo magka-catch and cook mga kasolid. So bago ko tatapusin, gusto ko lang muna magpasalamat sa mga solid subscribers ng Cyzone TV. So maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aming munting channel. At sana hindi kayo magsawa. So paano mga kasolid, kita-kits na lang ulit sa susunod na vlog. God bless sa ating lahat. Paalam!